Alright. Magandang araw sa inyong mga kapapa, mga katatay, at sa inyong lahat. Especially sa mga kaibigan ko at mga may small online business. So ito, nandito tayo para imukbang ang kanilang mga small, ang kanilang mga produkto. So this is to support a small online business. Binili natin sila, tapos iba-vlog natin para supportahan natin sila. And para ma-vlog din natin, diba? Para may content tayo, parang gano'n. Pero ang aim talaga nito is to support their product. Alright? So, simulan natin, papakilala natin, tapos isa-isa natin titikman. Okay? Alright. So, simulan natin sa kanin. So, yung kanin... Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Yung kanin na to, galing sa kapitbahay namin, si Ate Taba. Shout out, Ate Taba! Kasi, wala kaming kanin. So, may mga ganito palang product na kailangan ng kanin. So, nanghingi ako. Shout out, Ate Taba. Salamat. Binigyan mo ako ng kanin. Alright. Next. Bogs Bawang. Itong Bogs Bawang na to, product siya nung classmate ko nung college. Si Kevin Hoson at saka si Kate Rumba. Kung di ako nagkakamali sa apelido. Pero ito, business nila. Bogs Bawang. Okay. Tapos, lahat ng link na to ilalagay natin sa notification sa baba. Tama ba? Yung link ng mga site nila, ilalagay natin sa baba ng natin link. Alright? Ano ba? Tama ba? Oh, yun. Bahala okay, ka sa next. buhay mo. Ginusto mo yan eh. Ginisang bagoong. Itong ginisang bagoong na ito ay reseller nito ay si Iroxon. So, shoutout sa'yo. Nung nakarang pa ito binili, na dapat imumukbang nga. So, ngayon lang matutuloy. Then, shoutout sa'yo, Iroxon. Gusto ng misis ko to. Kasi may hindi sa bagoong talaga. Ewan ko ba. Okay. Next. Jalapeno and dynamite. So, yung product na ito ay business ni King Dumagay at saka si April Dumagay. Magkasawa sila. Dati ko silang ka-work. Dati ko silang ka-work. Tapos, lumabas sila ibang company. Ito na yung business nila. Natitikman ko na to before pa sa office. So, ano to eh. Actually, every week may order ako sa kanila kasi. Alam niyo na. Sarap. Okay. Paano masabi? Next. Si Only in Antipolo. So ito na nag-comment siya dun sa actually lahat naman to nag-comment dun sa post natin sa Facebook para maisama sa vlog natin. Only in Antipolo. So Only in Antipolo, ano siya? Sa Antipolo Hill siya. Actually Walang awat ah! sa Antipolo Hill siya. Tapos, nakilala ko lang din siya doon, nung nag-post siya, tinag lang siya nung friend ko. Shoutout pala, classmate ko before, nung college, si Fortunato. Okay. Yan, Fortunato. Siya yun. Shoutout sa'yo, classmate. So, next. Ito, Bake by You. Bake Mac. Product ng kaibigan, kumare, classmate, lahat na. Pwede nyo tawag na magkaibigan level. Kaibigan level. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Ayun. So, Julis Danga, produkto ng pamilya nila. So, titikman natin sila. Shoutout sa inyo sa pamilya Danga. Kasi teacher ko noon, si Miss Danga. Ayun, grade 1. Teacher ko, si Miss Danga. Shoutout sa iyo, ma'am. So, belated Happy Teacher's Day. Tama. Tagal din. Next. Kali produkto to ng kaibigan ko din, si Celine Reveche. Oy, shoutout nga pala sa kuya mo din ha. Bernard Reveche. So, ayun, classmate ko sila sa high school, naging schoolmate ko din sila nung college yan sa Fatima. Okay. So, titikman natin sila. Syempre meron pa pala. Eto. Takoyaki, gawa ni Kuya Jun, kapitbahay namin. As in, kadikit na bahay namin. Kasi siya yung ano. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Is yung sa mga, tawag dito, sa mga, anong tawag doon? Sa Makati, mga ganun. Yung kainan doon, yung tinatayong tent.
ka-experience kayo, nakalimutan ko lang yung tawag guys. Paki-comment ko anong tawag doon. Siya si Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Ayun! Banjeto, mga ganyan. Ano ba? O ganun, may isa pang term doon. Paki-comment na lang guys. Kalimutan ko na eh. Alright, that's it. Ang dami ko pang sinasabi. Rock and roll! So, sisimulan natin dito. Sa kanin talaga. Kasi, alam mo yun, Bogs Bawang. Hi, Kebs. Walang siomay. Titikman talaga natin yung product nila nang walang halo. Dali yun. Tingnan nyo na. Kulang ako ng siomay. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Yung anghang niya, mild lang. Ayun, mild lang yung anghang niya. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So, subukan natin iba. Sarap kay ba? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Hindi ako naka-order ng siomay. Kasi may siomay dyan, baka naman. Siyempre, panulak agad. Titikman natin kay Oreo. Anti-palo. Minasa. Sarap ah. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Actually ito, kay Antipolo, dapat dalawa lang. Pinanti kami na rin sa atin to. Try tayong libre. Strawberry. Red velvet. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Anong tingnan natin? Okay. Ito. Jalapeno. Dynamite. Yung sauce nila. Ha? Sarap ang sauce nila. Ang pagpapagod ng lasa. Ano ba yung lutong? Ano ba? Wala akong mic nung mga sagat na vlog na. Mga mukbang na na. Ang pagaling ko. Kahit umiinom ng tubig, ano yun, lumulutong. Okay, dynamite naman. Glazing. Up. Up. Next. Ito product ni Kali, ni Celine Rebeche. Ano to eh? Puno to kanina. Kaya nakita ni Mrs. Binawasan na. Diba? Nauna pa siya. Tignan natin. Ayaw ko na tigilan. Sarap. Pa. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sarap. Mamaya naman. Dahil pa natin kakainin. Next. Ito. Kayo Liz, baked by you. Ano ba tawag dito? Lasagna? Lasagna ba tawag dito? Tama ba?
Oh, minsa. Ang cheese to. Parang dito ido na. Paano masabi? Malamang. Ang sarap. Ang sarap. Hindi totoo yan. Ano pa pala? Bola lang yan. Takoyakan ni Kuya Jun. Takoyakan ni Kuya Jun. May pa. Ano ba ito? May sauce pa na ano? May sauce pa na kulay green. Tawag doon. Kasi maanghang. Sarap. Kaya dun sarap. Mm. 2 seconds later. Siyempre, di ko naman kayang ubusin itong ako lang mag-isa. Nandito yung mga kaibigan ko para tulungan ako. Let's go, guys! Let's eat, guys! Okay, kain na natin yung video. Go! Kain na. Kain, boy! Food trip. Pre, masarap to eh. Food trip lang. Mulbang. Buti na lang nakaburaot. Buti na lang chinat kami. Sarap na ito, pre. Hindi totoo yan. Kain kayo dyan. Bola lang yan. Gusto nyo? Bili kayo. Ayos pala dito eh. May tinador tayo para. Susigaw ka lang, food trip na. Sisigaw ka ng food trip na. Tumutunog men eh. Tumutunog. Sabi ko nga, wala akong gano'n, wala akong bagay. Ngayon ko ba yung lutong, guys? Wait. Ano ka nasisira, ulo? May tinador tayo doon. Nanggigigil ako. Alright, sila yung mga kaibigan ko dito sa Pagi Heights. Tawagan puti! A few moments later. Ito ang alamang. Yun. Yun. Masarap pa rin yung par. Mm-mm. Ano yun? Ano pre? Tapos sabihin mo ako dito pre. Sa mukbang, bawal magpahinga. Bawal yung ano eh. Bawal yung isang straw lang. Hindi magkamay. Kaya sasalinan natin si... Tanggal mo yung takip. Parang ngaya. Hindi, ito. Lulusot naman yata dito. Galing, lumusot. Uy, wag mo. Nangingot. Ito, meron pa, may Oreo pa, may ano pa. Gawin ko dito, pre. Oh. Ano ba to? Nakalimutan ko yung flavor niya eh. With velvet. Oreo. Tage. Sige. Ating kapatid lang. Gusto ako, kain na. Sarap yan. Mas marami pa, hindi lang natuloy yung iba eh. Patugtog tayo ay kaso copyright yun eh, no? Sarap nil. 12 seconds later. Ano sabi mo? Last ball, boy. Last ball na siya, boy. Ling tao yakin na po. Bigyan natin pala pa. Kaya, boss. Gigigil ako. 2 hours later. Alright, so yun guys. Naubos namin lahat ng binili natin, no? So yan, shoutout sa kanila lahat sa pagtulong sa atin sa pagmukbang. Alright? Yun! Salamat, nabusog kami. Guys, may ano yata yun, guys. Guys, salamat. So, yun nga guys, naubos na ang ating pagkain lahat ng binili natin. Maraming salamat sa lahat ng na-orderan natin at sorry din sa mga hindi natin na-orderan dahil sa budget, limited budget natin. Okay? So, ayun, maraming salamat at sana suportahan nyo lahat ng mga Facebook friends nyo na nagbebenta online small business, sorry, yun pala yung term. Okay? Guys, thank you so much. Kita tayo on my next vlog. Alright,
Shoutout nga pala sa mga taga-Putel, sa mga kapitbahay lahat ng tumulong sa akin ng yung pagkain dito. At saka sa pamilya ko, at saka kay Baby Jeron. Alright, thank you guys. See you on my next vlog!